Hello guys, magandang buhay mga mare. Tara guys, mamukas tag habol kay tali unjag mo uwan. Kay gawng habol gisampay ra na dito gawa sa karsada. Unja kay ang langit wala naman po kauwan nun, kahugma ko nga sani ba mura mag ambot ning uwan na pud siguro ni. So magbukas ta sa atong habol. Kay kabaga ra baga jud to, unsa nagbabasa tugnaw ra baga jud magabi eh. So manang magbukas na ko guys. Gamay raman si Puy ang gilabhan guys, ang mga kuan ra, mga covers, mga punda, ang mga sapin dires ning kuranan o katong habol kay mura gajud sa ni pagbaho na di na gajud madagbaho guys, mura na gajud bahog kunot. Tara guys atong bukason. Magbukas na ko sa hinay-hay guys kay kauwanon. Ayan guys, alingiing magbukas gilabhan guys. Kinuha ko na yung ano ko guys, kumot. Kay pakawala akong kumot mamaya. Mukhang uulan. Kapal pa naman tong kumot ko. Baka hindi matuyo. Kanina kasing umaga guys, nagtanggal ako ng mga sapin sa sofa at sa mga upuan ng mga pundan niya. So, sinali ko na rin yung paglaba ko yung kumot ko. Kasi nga, inihiwalay ko siya pag naglaba. Hindi ko siya sinasama sa mga damit. Kasi day, sobra ka bugat day. Bugat kayo ni siya mare. So, pasensya naman mare. Tagalog, Bisaya ni. Oh, mabigat kasi siya paglabhan. Kaya, hindi ko siya sinasabay sa mga damit. Talagang sinisipirit ko siya. Oh, so, ang nilaban ko lang kanina, yung mga sapin lang, bedsheet, saka yung itong mga kumot. Tapos, kay parang uulan naman siya ngayon day. Mamukas na tag. Kay habol. So, nagmabasa ni day. Maura gyapon nato paglaba ha. Way gamit nato paglaba kung mabasa aras uwan. Kay bukat kaadyo ni. Ang dako na itong mga braso. So, tanawa mo, naghabol lang gibukas, oh. Bugat ni siya babasa, pero ug mauga na nigaan na ni kaadyo siya. Diyan, taas na kaadyo siya, oh. Pero mauga na siya, kanang gaan, pero glabhan na siya, bugat. So, ana ra na siya, mga mari. Dagang salamat, so, pagtanaw sa akong mga video. Oh, di po kaganahan, dahil scroll. O di po kaganahan, dahil block. So, ana ra na. Oh. Happy-happy lang tadi ring dapita. Ayan, maura to. God bless everyone.